guys. In-order ko to sa Mindanao. Mindanao ba? Cotabato guys. In-order ko to dahil meron akong nakilala na nagtitinda nito. Tapos in-offer niya sa akin to. Titingnan natin guys ang laman nito. Ayan. In-order ko to last week. Tapos pinapaship nila nung Martes. Ngayon, Webes. Ayan. Titingnan natin to guys. Ang bilis nga ng dating eh. Sabi, 3 days to 5 days daw to guys. Ngayon, titingnan natin ang halaman. Parang ano naman ito? 1,512 ang halaman guys. Ayan. Really? Sige. Ayan. Hirap ba nito? Ayan, ganyan na lang yan. Ito guys, meron pa silang permit oh. Permit yan guys. Picture mo na to. I-click mo lang yung taliran ko. Alam mo mag picture? Isipin ko dun sa aking silver. Titingnan natin ito guys kung ano. Tama ba yung mga nandito sa mga i-order ko guys. Inayin ko sa online ay sa kanyang live training. Kapan to guys. Ito guys oh. Ayan. Sira yung dahon pero try natin. Ano man ako ngayon? Tawag niya? Mag-propagate. Kaso lang. Ayun siya guys. So many. Ito guys. Start na. Ito guys ay, ano to guys? 15 piraso yata itong halaman guys. Titingnan natin guys ha. Ano yung puno-puti? Upo kahit tayo pa kaya ito. Ito guys ay hindi ko alam. Ito guys ay hindi ko alam. Ito guys. Tingnan mo. Nasira ang kanyang dahon. Pero maganda siya ha. Ano ba to guys? Hindi ko alam. Walang ID. Yan. Wala siyang ID guys. Pero, ito guys. Meron palang ID. Ano ba to? Ano ba to? Iskot. ID lang pala to. Pangalan pala to. Pangalan ko pala yan guys. Oh. Pangalan ko yan. Ayan. Isa. Ang laki niya guys. 180 yan. Ito pala nakalagay guys. Oh. 180. 180 siya. 180. Ayan. Tapos ito guys. Tingnan natin kung ano to. Ano to? 120. Siguro green hinghing to. Wala kasi nakalagay dito guys eh. Wala nakalagay green hinghing. Ayan. May bulaklak na siya guys at may anak na. Ayan siya guys. O anak na. Ayan. Ngayon. Ito siya ay. Ayan o 100. Titingnan natin kung ano. Ayan siya. Ito yung kanyang ano guys. 100 to guys. Ano kaya to? Ano tingnan mo guys. Ang ganda na dahon niya guys. Tapos ito. Meron siya. Ito red anyamani to guys. Red anyamani. Ayan. Tapos ito guys. Aywan, ano to? Ito. Ito naman, parang red hinghing to guys. Red hinghing. Daming alam sa, daming pangalan ng mga halaman guys na hindi naman hindi namin alalaman. Pero na yung dahon niya oh. Putulin na lang natin pero okay naman siya. Ayan guys. Pang ilan na natin to guys? Pang 4. Ngayon ito, ano naman to? Ito guys ay, kano to? 50 guys. 50. Ito ay hindi ko alam. Ano to? Hindi ko alam to guys. Sutra, pink sutra. Pink sutra. Pang ilan na yan? Pang 5. Ayan. May mga freebie pala to guys. May freebies. May pangalan pala to, freebies. Tingnan nyo, freebies. Ibig sabihin yan ang free nila guys. Ito yung free nila. Ano ba to guys? Parang parang green hinghing. Parang green hinghing to guys oh. Freebie nila guys. Yan, tabi natin freebie. Freebie yan ha? Dalian mo na. Bakit? Ilang minutes? 7 minutes? Yo? Kaya ko yung charger doon. At saka extension. Ito guys ay, ano ba yan? Walang ID. Ha? Meron ka niyan? Meron ba ako dito? Anong meron dito? Wala siyang ID guys. Walang pangalan. I-propagate naman natin to kasi ang taas-taas. Wala din siyang baka freebie naman to guys. Mother, ano pala to? Ayan na siya guys. Ayan. Ayan natin lagay. Ilan ba yan? 15 piraso ata to. Ito guys. Carton kasi yung ano kasi to eh. Ito guys ay 100. 100 guys. Ayan, mother type na siya guys. Meron na siyang Baby. 2 babies. Ayan, dalawang suhi na yan guys. Ayan, ang ganda pa oh. Oh. Ayan guys, ang ganda. Nasira lang yung dahon. Ayan. Ganun po talaga pag nagpapa-shape guys. Sobra. Charger ko namin charger. Ito naman guys ay, ano to?
Ah, taas mo ng konti. Wag yan, kayo yung pula. Ako? Hindi mo lang. Ano ba yan? Tuling siya. Ito guys ay Red Laksa mutated to. Yan. Ay, 100. 100. Pag maingay na. Ilan na ba natin to? 8. Pang 9 yung hawak mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ito. Galing ano to, Cotabato guys. Yan. Ito, Paragon. Ito guys, Paragon ito. Tapos, 50 pesos. Ayan. 50 pesos po siya guys, Paragon. Paragon. May namin yung TV kayo. Ayan siya guys, Paragon. To steam. 50. Batak na siya ng 25 isa. Ayan. Ayan siya guys. Tapos ito naman. Dami ng dyaryo. Dami na nasayang na dyaryo. Oh. Ito guys ay, anong ID nito? Ito guys, ang laki na niya guys, oh. Wala siyang ID. Pa-ID ako kung sinong nakakilala nito, pa-ID ako guys. Ayan guys, oh. Ang laki. May BB na siya guys. I think 180 to guys. 180 to. Ayan guys, isang BB niya. Tapos ang laki na niya guys, oh. 180. Mine, 180. Ayan, diyan natin lagay. Pagsampo na natin yun, oh. 2, 4, 6, 18. 12 lang pa yan eh. 12 lang pala to. Maliban doon sa isa. Oo. Ito naman guys ay Sili. 150. Ito ay ano to guys? Ano ba tawag dito nila? Nakalimutan ko. Basta may ano to, bago tong aglumina guys na rare. Ayan. Rare daw to. Prosin. Prosin pala to guys, Prosin. Frozen. Prosin yung ID nito guys. Rare rare aglumina guys. Ito. Yan. Ito lang yung ano, lanta. Lanta. Ay, nata. Ito. Pag naitanim na natin. Ayan siya guys. Ayan. Paano yung pasado Kylie? Pang ano pala natin to guys? Pang 12. 12 piraso lang pala to guys ang ano. Sa halagang 1,512 yung binayaran ko. Ito yung green hing guys. Hindi pala. Ano pala to? Red Anyamani. Ito guys. Red Anyamani. Ito siya. Wala yung ano. Wala yung sutra. Ayan. 130. Ayan guys. Ito na. Ay ano natin. Titingnan natin siya dito sa aking namain. Ito yung aking mga namain. Ayan. Titingnan natin siya dito kung may kulang silang halaman o mali ang pinadala nila guys. Okay? Titingnan natin dito. Ito yung ating note. Ayan. Una kong namain ay 180 red laksa. Ayan. Ito yung red laksa natin guys. 180. Ayan. 180 to guys na red laksa. Ayan siya guys. Ayan. 180. Ngayon, mutate laksa. 100. Ito guys, 100 siya. Laksa din to guys. Ayan, naka-mutate lang. Sabi dyan na. Pinag-alas lang. Tapos yung radish. Ito pala yun guys, ay radish. Ayan. Ito yun ay 150. Ayan siya guys. 150, baliktad. Ayan, 150. Yan, tatlo. Big Roy. Saan kaya Big Roy natin dito? Big Roy 100. Ito. Ito guys, Big Roy pala to siya guys. Ayan, nasira yung dahon guys sa ano, sa box. Ayan. 100 Big Roy. Meron na siyang, ayan guys, oh, meron na siyang dalawang BB. Ayan. 4. Paragon. Ayan. Ito yung Paragon natin guys. 2 steam. Ayan, 2 steam. 50. Ayan, 50 siya guys. Ayan. Ngayon, burp. Saan kaya ang rare natin? Ang rare is 180. Baka ito yung rare nila. 180 siya, pero wala kasing ano eh. Rare plant to guys. Ayan. Rare daw to guys, pero wala kasi siyang ID. Wala siyang ID kasi hindi nila alam guys. Ito ay 180. Ayan, 180 to. 180. Kasi wala siyang ID. Itabi natin yan. Ngayon, red hinghing. Red hinghing, 130. Nasa bang 130 nila? 130, 120. Ito, red hinghing, 130. 130. Tapos, white Itaros. Wala akong white Itaros. Hindi ko makita si white Itaros. Parang ito, white Itaros pala to.
Para siyang green, pero white Itaros daw to guys. Ayan, meron siyang bulaklak. 120, ayan. Tapos si Green Hinghing, nasaan na si Green Hinghing? Ito yung si Green Hinghing. Green Hinghing guys, 50 lang to guys. Ayan, 50. Tapos, ito naman si, ayan. Sino nga to? Tingnan natin. Ito ay si Chandang. Chandang ba to? 100, oo. Si Pink Chandang. Ayan, si Pink Chandang guys. 100. At ito naman si Pink Sutra. Pink Sutra to siya guys. Pink Sutra. 50. Ngayon, ito naman si Boxer. Si Boxer pala to guys. Ito pala si Boxer guys. Ang ganda niya guys. Meron na siya ang 2BB. Yan, 2BB. Ito guys, hindi ko naman to siya binibinta. Bali, collection ko siya guys. Dahil, ang asawa ko mahilig din sa halaman. Gusto niya i-collection mo na to guys. Tapos yung mga bibi, o mga suhin niya guys, yun na po yung aming, kung may gustong bumili, ibibinta namin. Kung may hihingi naman, karamihan dito naman sa akin guys. Yung mga bibi guys, tapos dito sa mga kapitbahay ko, wala silang halaman na ganun. Ino-offer ko po at binibigay ko sa kanila guys, para wala naman silang masabi, ganun. Ayan guys, ito ang bigroy natin guys, meron na siyang malakihan. Ang ganda na kanyang, nasira lang yung kanyang dahon guys, oh ayan. Ayan na siya guys, yan na yung lahat yung aking ano. Tapos may nabili, maliit man itong paso natin. Tapos nga, ito yung ano nila guys, oh. Parang ano to guys, hindi ko alam kung anong ID nito. Hindi ko alam guys kung anong ID nito. Yan. Wala kasing ID. Ang sabi ko sa kanila, lagyan ng ID, pero walang ID. Basta tinitingnan ko na lang yung ano ko guys. Ngayon guys, ito yung freebie nila. Maganda rin naman. Yan guys. Ayan. Maraming salamat sa panonood ng aking mga halaman guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and click the bell para maging update kayo sa aking mga new upload. Ayan. Shout out pala sa aking mga team Sophia Soda, Team Panda, Team Happy SNB, Team Langga. Ayan, maraming salamat sa laging pag-support. Ayan guys. See you my next vlog sa pagtatanim ko nito. Ayan, i-vlog ko rin ang pagtatanim ko nito guys. Kung paano ko siya. Kung kailangan ko siyang i-cutting, kailangan ko siyang i-separate. Ayan guys, abangan nyo. Ayan. Salamat. Bye-bye.